Ngayon mga koblaks, luluto tayo ng beans at saka patatas with pork. So di ko alam kung anong luto to, basta ginisa ko lang mga koblaks. Kasi kulang na lang dito atay. Wala kaming nabiling atay kasi nga late na eh. So mga koblaks, try na natin to. Okay naman to kahit pa paano mga koblaks. So madali lang to, pero mukha namang masarap yung pagkaluto nito mga koblaks. So mga koblaks, kung di ka pa nakapagpapalo sa napunta ka dito sa page ko, don't forget to follow my page and my YouTube channel, Edmar TV. So mga koblaks, malapit na itong maluto, konti-konti na lang, medyo gutom na ako mga koblaks. So ito mga koblaks, kain na tayo maya maya mga koblaks. So ito, pandagdag lang sa reels